Samantala, plate caravan distribution isinagawa po sa Urdaneta City. Para sa detalye kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Isinagawa ng Land Transportation Office Binalonan District ang plate distribution caravan sa Magic Mall Urdaneta City mula October 12 hanggang 13. Libreng ipinamigay sa aktibidad ang mga plaka ng motorsiklong may year model mula 2014 hanggang 2017. Kabilang na rin ang mga kapalit ng lumang plaka. Ayon kay CJ Asuncion, Administrative Aide ng LTO Binalonan District Office, layunin ng programa na may handa ang mga motorista sa ipatutupad na no plate no travel policy nitong Nobyembre. Year model po ng mga motor, yung mga wala pong plaka, mga old plate, kailangan po nating palitan na. Starting November 1 po, mag-start na po silang mag-apprehend or ano po ng mga motor po na mayroong temporary plate, yung mga wala pong proper plate, saka may improvised plate. Tinatayang mahigit 70% na ng mga plaka sa rehiyon ang ipinamahagi. Hinimok naman ng LTO ang mga motorista na may year model mula 2018 pataas na makipag-ugnayan sa kanilang pinagbilhang dealer o gumamit ng LTO plate tracker upang alamin ang status ng kanilang plaka. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan nito si Idol Denise Brillante. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.